Considering nanakaw pala sa isang pamilya raw ang limpak-limpak na pera na nakita ng mga sundalo sa Marawi. Saksi si Sandra Aguinaldo. Mauti ang target pero sa drone video, tinamaan ng mga airstrike ang mga ari-ariang ipinundar ng pawis at dugo ng mga taga Marawi. Kabilang ang gusali ni Faruk Tamano na pader na lang ang natira. Hindi ko lubos maisip pag pumunta kami doon kung gaano kasakit. Oo. Kasi ako pag nakikita ko, naalala ko nung bata ko, doon ako lagi naglalaro eh. Ilang residente pa ang kanya-kanyang hanap ng kanilang mga bahay mula sa drone video. Ang magkapatid niya ito, nakitang sira na ang kanilang bahay dahil sa bakbakan. Masakit sa amin yan dahil ano eh. Namana namin sa mga lolo namin yung mga properties. Bawat araw, tila walang katapos ang paghihintay para sa mga residente. Ancestral house po yun ang mga great-grandfather and mother namin. So, ang hirap na hindi namin alam kung may babalikan o wala. May panawagan din sila sa Pangulo. Siguro 90% po ng Marawi City is tumulong sa kanya. Marami pong mga maranaw na pera po nila talaga yung ginamit nila. Para manalo siya, ginastos nila. Isipin naman po niya, yung mga taong tumulong sa kanya. Kasi halos lahat po nawala na ng tirahan, nawala na ng pangkabuhayan. So sana po, makonsensya naman po siya. At sa Multi Group. Assalamualaikum po mga pag-aariyak na kasi ko Muslim, kung mga pamilya Mauti o ISIS, away need na kaya Marawi. Madakal na miya tay, madakal na kaya doon sa walay na napikira kami niyo. Pinaglalaban nila is religion, which is kinukundim namin kasi ang true Islam, kung inaagaw sa'yo yung religion mo, doon ka pwedeng mag-jihad na sinasabi nila. Which is, napakasakit kasi wala namang nangagaw ng reliyon namin. Wala namang pumapasok sa amin mga Kristiyano na sasabihin na ito yung totoong reliyon. Kung hindi nasiraan ang bahay, nanakawan naman sila ng mga Mauti o manok. Ang 52 million peso cash at 27 million peso check na nakuha ng militar sa isang pinagkutaan ng Mauti, posibleng pag-aari talaga ng isang mayamang pamilya na may malaking negosyo. Ayon yan sa ilang source, yan din ang nakuhang impormasyon ng Integrated Bar of the Philippines sa Lanao del Sur. Marami daw maranaw ang hindi nagbabangko dahil sa paniwalang hindi tama ang kumita ng interes. Nauna nang pinaginala ang pondo ito ng Mauti, bagay na iniimbestigahan pa rin sa ngayon. Mula rito sa Marawi City, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.